So ayan, Mga nag-work Christmas party mingi ni mo keng salon ng kay pinapabigay ni Rita. giveaway. Ali, nanang mas kanta giveaway ba? Itang pamaskuda. Ayan na yan. Yan yung salon ng misis. Ngini, kaya rin kanina magtagay keng kay Lomi House. Pikapan mitang in-order ming kay, in-order ming pamangan. In-order na kayo mo, bantala na masyadong cheche-bureche. Kapagal na ako rin kasi miglinis kami paging rooftop. Karin migawan ng kay, karin migawan ng party. Tin-invite ko na larin dito ang admins mi dati na either mig-resign or mila ko. Para beyabe lang kasi dati naman may beyabe. Tita, kapagal maglinis. Ngini, munta kay Lomi House, banggit ko na nandin. Kaya ba't siguro tagdagan mi pang manok, itang kay kasi big-confirm lahat ang in-invite ko pin na dating admins. So, actually, kaya ba naman talaga yun, yung bala mo magkulang kasi itsurang yun naman mo ron, kaya medyo lumbating kaya ka rin ganyan, lumbating minuminom la eh. Mahilig laging miminum ako, wali ko yung miminum, ilan na mo, minum la pero ako paboreng maglasing-lasing ka rin syempre. Tsura na ito lalo na kaya ngayon pandemic. Sige tol, may kita-kita na mo kayong kay Lomi House, kunang tamo itang peluto tamo. Ini so, ayan, balo naman kayong Pampangan eh. May nakikempi sa luwan pakwan kayo ni. Ora no, sali kayo pa. Tsura lang mayo mo eh. Pwede lang sigurong pagkapere ni. Ito ka rin ni Mrs. Metong yan naman makibandi oh. Metong yan mo. Yan magkapeta pa sa na. Ayun, ang pandesal. Ang pandesal yung price Pilates. Tapos ay sige okay. hot coffee latte with 1 brown sugar. 3 brown sugar. Okay, thank you. Okay na po sir. Kompleto. Restro. Ate niya may nakbagya. Sa video ko kasi. Sige. Thank you. Yeah. Yeah, mga tol. Tatana Lomi House. Kunan tayo itang kay luto tamo na. Ayan, so ito na kening kay. Kening Lomi House. Hello. Pag-deliver na yata itang kaya katamo. So yan. Padan tayo pa. Okay. Ano nga manong kaya kayo. Manyaman kayo. Manyaman naman luto doon. Medyo pricey. Okay, kunan tayo na. Maka-ready na pala eh. Kubuat na mo. Ayan. Apa niyan? Oh. Roast beef. Pwede. So yun niya, yari na kaming minta kay Lomi House. Yung Kapampangan Lomi House. Iko amin yung pamangan. Yun naman, binidyo ko naman. Sorry. Ini magkape ako. Bawal na akong magkape kasi may kaka-anxiety ko pong pag nervous ko. Pero dati adik ko king kape. 7 kahit tasa. Kahit basic kahit ang 7 tasa. Ngayon netong mo. Pero ngayon i-handle ko na yung pamag-kaya ko, pamag-anxiety ko at pamag-nervous. Ngayon ni Mrs. Mintayo Kening 365 Dream Mart. Mindilo na ako kasi yan na mo. Bata kasi makarinig naman kayong COVID, dikit kayong katawan ko. Biglang mating COVID na yung tatakot kayong katawan ko. Sali yung kahit, nakababak ko kain eh. Nakababak ko lali. Sali yung pang nanitay kami huso ka rin koreano ito sa gipsal sasali yung pang ali may kasali na gaya na hapon sinali na gaya karetang itang dela ng tamong kay itang lettuce sinali na kami nini sinali niya mo kay Bobby yung pang kay butane para kitang kay pag sa gipsal saragay pa o mag-vlog ko kay nila wala rin kay palada kay ko abnormal kung masira-sira ako buntok na sasabi kay cellphone paksabihan king kwadrado ngayon so para anten tayo mo kay ba't makota na umpisan tayo yung kaya ka rin umpisan tayo yung event para naman maranon mo rin mayari maranon nakapagpay namin pagal ko kayong buat-buat kayong rooftop pa ito karakalabubot kunya so ito tayo kay ning bale at makaprepare ning para kayong kaya ka kita mo salo uling mapilang tamo mo managisan yan kaya nila balang ni pasabak kung itang bira pang babae kaya ako yung miminum itang apple flavor yata. So, ngayon, yung order takin kay Lomi House, samgipsal, kimchi, fish, manok. Nanini kasi chicken star yun eh. O chicken star, sili tayo kayong chicken star. Ang padakal, nasina yung kulang kanyan. Itong pine tree.
Yan, dinintayang kay, dinintayang sulu-sulu. Yan. Kaya ini di baterya ini. Katanya sindi, sayang baterya. So yan, so ito na lang admin mo at ito na lang anak. Order 1, 2, 3 na. Pare no, umpisan tayo na eh. Hello, YouTube. Tagalan. O yan, yung piyalong tamong ini, makamas, padan nyo lang kay. Ano kasi? New normal. Wapin na yan yung games ngayon eh. Yan yung new normal. Okay? Okay. Ah, dalangan. Mag-struggle yung netong ha. Set. Go! Kaya tayo effective yung kaya. Pwede ya. Ayan, ayan. Tama mo na. Baka na yan. Reset. Ayun na. Ayan. Ready? Get ready? Get set. Go! Di tayo, 182. di tayo pa may silabok eh. 182. Wala yung kwentang gawin eh. Parang walang kwentang game to ah. Pakap. Mike, dulo mo na. Ready ni Mike. Ready mo na kagad. Okay, tama mo. Ready, get set, go. Ay, ano reto. Ay, Panalo sila, panalo. sino yung panalo? Kayo na naman? Pwede kayong mag-decide nung kanan nyo la or lagay yung baso. Pwede ba? Nice one, Mike. Parang hanapin na sa'yo, Mike. Oo nga, dapat pa, ano, pag ganyan. Yan. Patayo daw yung baso. Patayo yung... Nakailangan daw ng balidan, di bago bumila din. Ela man magpilag yung pamangan din, hello. O yan o, kay second round. Ano yung lagyo kanina? Samgyupsal. Eh ba't kain na yan? Kaya rin nanini na no? Itang shabu-shabu. Next, shabu-shabu. Raffle. Raffles. Isang 1,000, tatlong 500. 1,500? Hindi mali. 1,500? Kamusutan mo lang. Okay. Bunat. Kaya ang raffle, kaya Belo itatangan po yung raffle. Yan. Oh. Nilagyan ang riot half. Okay. Ano yan? 500 o ano? 500. Oh, 500 muna. Basahin mo. Sa Alex. Ibig sa Alex. There you go, Amshik. Second 500. Isa rin. Sampa ko. Second 500. Gumutin mo si Lolo. Lexus ay mas wala lang ating Lex. Lex, alay pa itang kaya mo ha. Alay pa itang makan niya. Sorry, guys. Ano may mga Lexro? Oh. Last na 500. Oh, shake. Oh, yan. Kunin mo. Tag-20 lang daw. Yan. Oh, Jensen. Oh, last. Alamin yung book. Oh, yan, last 1,000. 1,000. Oh, 1,000. Mami! Sino ka?
Pinili mo na? Yay! Ay, tatang na Lexus yung yan buti. Wala na. Ayan mga tol, yarita na, nagligpit na la. Wala na kayong energy eh. Turantana eh. Yung nagyaman mig video at saka yung nagyaman may nguluan pong masiglasoy. Okay, see you sa next video natin.